baka na malambot. Palpak pa ng Pangasinan. Dila, dila. Lap. Lain. Doon, di ba may nakita tayo doon? Sa harap!
ng baka na malambot. Oh. Oh, ayan. Balbak pa ng Pangasinan. Ito, leso. Mata ng baka. Ano mo, oh. Oh, mata ng baka. Dila, dila. Yan, yan. Tayo na. Ay. Walang interview.
Ay, bibidyon na kayo sa mga nagkakalaki kasi. Ha? Kaya trago na kayo sa mga nagkakalaki. Puta ka pa saya. Kaya niya, makatawag yung parang